Ika, labas na. Labas na. Takot pa rin siya. Hi! Choco! Choco! Takot pa rin. Ang pangalan nito? Si Butter. Butter, choco and butter. Oo, Choco Butter oh. Ang breakfast na oh. Choco! Nagkita na naman sila oh. Takot pa rin. Bihira kasi lumabas to eh. Pangalawang labas pa lang niya eh. Oo. Hindi pa sila makipagsosa lang. Oo, hindi pa nga eh. Hello, Choco! Ano? Takot. Hello, Choco! Oh, takot pa yung ano mo eh. Ayaw pa niya. Nag-freeze. Ayan na. Oh, okay. Dali. Oh, hello, Choco. Oh, Choco Mix, oh. Nanigas na. Hindi na sila nakakita lang ano, aso. Oo. Lagi na sa loob ng bahay, kulog. Ayaw na makapag-friends. Oh, mabait naman siya. Mabait din siya. Friends ko po. Nag-freeze na, hindi na gumalaw. Na-stroke na. Again. Hey, bye-bye. Bye, Choco. Ilan taon na yan? 6 months po. So, 1 year na po yan. Hindi na lalaki pa yan. Lalaki pa yan, ano? Talaki po po ng mga hanggang 15 kilos po sila eh. Pero hanggang ganito lang. Hanggang ganyan na po siya. Ang cute ano. Puro malaki. Ay, yung iba po, di ba lumalaki siya? Yung bulldog po ba yan? Hindi. Iba ito. Pag yan. Ah, ang cute ano. Ayaw mo tumigil sa bahay. Ang likot po. Sa labas. Lagi na nakakawin ng sabay. Hindi mo sama na bola eh. Ang cute. Ano mo pangalan nito? Pangit. Hello! Ang cute! Pangit. Uy. Oo, butter oh, ang cute. Ang galing. Natakbo ko dito para mamagas para tumahimik. Para pong tulog na lang po siya, no? Matulog na to. Hello! Naghihilik to. Naghihilig mo siya. Wala sa anak ko. May-ari ng aso. Lakas umilik. Takot po yung aso ko. Ito mo yung buntot niya. Bye-bye! Babay na, babay. Bye. Halika. Takot to eh, oh. Takot. Ilakad ka. Oh. Takot to yung malaki. Oo. 6 months po. Ay, bata pa yan. Takot. Pangalawang base pa na po lumabas sa bahay eh. Takot, takot. Ay! Hello! Hi! Ay! Hello! Takot ka? Hello! Oh! Hello! Hello! Uy! Ano? Hello, Atero. May bagong friend ka, oh. Hello! Oh. Hello! Ah, Choco! Choco! Choco!
Choco. Choco. Offering mo siya. Hi. Hello. Nakabid.